Hello guys! For the past 2 videos natin na nagre-release tayo ng mga dividend stocks ay very positive ang mga reaksyon ng ating mga netizen. Now, today, sa video na ito ay dadagdagan pa natin ito. Ngayon naman sa video na ito ay meron akong mga nahahanap na kumpanya na nagbibigay ng dividendo, but hindi lamang yun, undervalued pa sila. Now, you have to take note na ang ginamit ko dito ay sarili kong criteria, sarili kong data and information. Marahil ang iba sa inyo ay nagdi-disagree sa aking mga ginagamit, but okay lang yan. Ang importante ay pwede ko itong ma-share sa inyo. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ako nga pala si Renz na nagsishare ng aking investing journey sa pag-i-invest dito sa ating merkado. And dinalaga ko ang aking personal na pera para magkaroon kayo ng inspiration kung paano nga ba tayo mag-invest dito sa ating bansa. Kaya naman, huwag na natin ito patagalin pa. Umpisahan na natin. Sa January 18 ay meron tayong paparating na live session. Ito ay inorganize ng Dragonfly. So kung titignan natin dito, sa January 18 ito gaganapin. Ang venue nito ay sa Philippine Stock Exchange Building sa BGC. And magsisimula ang event ng 1 PM and matatapos ito ng 3 PM. So for the first time, yung usapang merkado ay magla-live in person na. So meaning, pwede nyo na rin akong mga kadaupang palad, and also not only me but also yung mga kapwa creator natin din like Kuya John Investing, Manulife Engineer, Stocksilog, and also Sir John Lim, ang CEO ng Dragonfly. And sila ang makakasama natin sa January 18 para ma-meet nyo rin kami, no? Na creator na lagi nyo pina-follow. So kung gusto mong ma-meet si pse Warrior mismo, so ano pa iniintay mo, mag-register ka na dito sa baba. So today, sa video na ito ay meron akong nahanap na 6 na kumpanya na nagbibigay ng dividendo, and also ito ay undervalued. And thanks to our website, dahil sa website na ito, dito natin ito nahanap. And also, dito sa website na ito, dito mo makikita kung gaano ba sila ka-stable na nagbibigay ng dividendo and tumataas ba kanilang naibibigay. So today, nandito tayo sa ating website at nandito tayo sa buy ratings natin. And ang unang kumpanya na nahanap ko ay itong Manulife Financial Corporation. Now, itong kumpanya ay wala dito sa dividend stocks natin. Ito ay nasa contender category. Now, kung bakit ko sinabi na nasa contender category itong kumpanya, kung mag-focus tayo dito, kung mag-focus muna tayo sa kanyang share price over the years, ay continuous itong umaangat ng umaangat. Ito isang indication na nasa healthy ang kanyang performance and very quality ang kanilang produkto ngayon. At ang kanilang produkto or serbisyo na kinikater sa kanyang mga customers. Now, if we focus sa kanilang dividendo kung bakit ito kinuha, kung titignan natin dito from 2003, actually 2000 meron pa rin akong data pero hindi na talaga nag-cash siya dito sa ating site. From 2003 na lang nakuha natin, no? From 2003 ay every quarter, meaning 4 times a year sila nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. So, from 2003, so nakakapagbigay sila ng 6 pesos, 8 pesos, 6 pesos. And fast forward guys, fast forward to today, 2024, ito na ang kanilang binibigay na dividendo sa kanyang mga shareholders. So, kung mag-focus tayo dito, ang latest na naibigay nila ay nasa 16 pesos per share. So imagine, 4 times a year sila nagbibigay ng dividendo. And ang kagandahan dito guys, Manulife ay over the past 13 years, consistent na tumataas ang kanyang dividendo na ibinibigay sa kanyang mga shareholders every year. So this is the reason kung bakit ko ito sinama sa contender as a dividend stocks. Now, today, ito ay nasa undervalued category, no? So malayo ang lifespan natin dito, no? Meaning, yung kanyang fair value na nakuha ko in terms of my criteria ay nasa 6.30, ay nasa 6,300. So sobrang layo. Meron tong upside potential pa na nasa 218 pesos. And ang buy below price dito ay nasa 4,400 pesos. So based sa data na ito, I think pwede natin itong i-consider as of today itong Manulife Financial Corporation.
And yun nga, katulad ng sinabi natin, ang kumpanyang ito ay continuous na tumataas ang kanilang share price. And another stock na nasa undervalued ngayon, and also masasabi ko rin na nasa contender as a dividend stocks, ay itong San Miguel Food and Beverage, ang FB. Now if we look sa kanilang information, yes, ang kumpanyang ito, kilala naman natin mga product at kilala naman natin ang mga produkto ng kumpanya. Meron silang foods segment, meron silang food segment, beer, and many things, no? Talagang kilalang kilala ang produkto ng kumpanyang ito. Kaya naman over the years ay continuous na lumalago ang kanilang revenue. Now if we focus sa kanilang dividendo over the years, so from 2011 ay continuous sila nakakapagbigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Now, itong San Miguel Food and Beverage ay kung bakit ko nasabi na nasa contender as a dividend stocks, kasi every quarter din ito nakakapagbigay na ng dividend sa kanyang mga shareholder. So noong 2024, 4 na beses sila nakapagbigay, 2023 ganun din, 2022 ganun din, 2021 nakapagbigay sila, 2020 even the pandemic days nakapagbigay sila ng dividendo, 2019. So ibig sabihin halos every quarter sila nakakapagbigay sa kanyang mga shareholders. Now, ang nakuha ko dito na fair value today ay nasa 88.21 pesos. So meaning ito yung aking intrinsic value, ang target price sa kumpanya. So if I invested today sa San Miguel, meron akong upside potential or potential nakikita ay nasa 72% kapag na-reach ng kumpanyang ito ang 88.21 pesos na intrinsic value. And aking buy below ay nasa 61.75 pesos per share. Now, ang pangatlong kumpanya na nahanap ko as a dividend stocks ay ang kumpanyang CIC. So as of today, ang performance ng CIC ay hindi gaano kagandahan in terms of price, action. Ayan. So if we focus sa kanyang financial information, now, first, ang kumpanyang ito ay nagpo-produce ng aircon, refrigerated products, and many things. So, in short, sa appliances sila nakaka-focus, no? So, dito malaki yung pinagkukunan nila ng revenue. So, nung 2020 ay labis sila naapektuhan ng pandemic, makikita natin. And yun, unti-unting nakakapag-recover na kahit papano ang CIC. Now, if we focus na sa kanyang dividendo na ibinibigay sa kanyang mga shareholders, so from 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, and 24, nagbibigay talaga sila ng dividendo sa kanyang shareholders. Sapit ng 2020, kasi nga pumangit yung performance nila, syempre ganun din ang magiging resulta ng kanilang dividendo na ibinigay. So, ito ay nasa ano natin, no? Itong kumpanya ay nasa dividend category natin sa ating website. And kung hahanapin lang natin dito, I think ito ay, ayun. So I think ito siya, no, nakafocus tayo. So, kung nag-invest tayo sa CIC over the past 5 years, meron tayong returns na nasa 22% galing lamang sa dividendo na ibinibigay nitong kumpanya. And meron itong average dividend yield for the past 5 years na nasa 4.2%. Now, in terms of their valuation today, ang akin nakuha fair value dito ay nasa 19.71 pesos per share. And ang upside potential kung ikaw mag-i-invest today sa kanyang performance, meron kang upside na nasa 46% and merong buy below na nasa 13 or halos 14 pesos per share. So dito clearly ang kumpanyang ito ay nasa buy category today. And isa pa na nasa dividend stock natin and undervalued today ay ang kumpanyang RFM Corporation. So if we look sa kanilang information na ito, yun nga, bumaba yung kanilang share price pero ito ay unti-unti nang bumabawi. Nakikita natin dito yan. And if we look sa kanyang financial information, ay makikita natin dito na over the years, katulad ng sinabi natin sa pag-review dito, continuous na lumalago ang kanilang revenue. Ito is indication na talagang tinatangkilik ng mga customers yung produkto or serbisyo man na binibigay nitong kumpanya. Now, if we look naman sa kanilang dividendo na ibinibigay sa kanyang mga shareholders, ay talagang very, very healthy, no? From 1992
nagbibigay na sila ng dividendo sa kanyang shareholders. Ayan. So until today, nagbibigay pa rin sila ng strong dividend. And itong kumpanya ay nasa dividend stocks din natin. If we focus sa RFM, kung tayo nag-invest sa RFM ng 100,000 at nilagak natin ito for 5 years, meron tayo ng 31% na dividend income lamang. Galing lamang ito sa dividendo ng kumpanya. And that's around 31,000 pesos na sa investment mo na 100,000, mayroon ka na sana kinitang ganito kalaking pera. And mayroon tong average dividend yield na nasa 5.6%. And today, itong kumpanya ay nasa undervalued stage. Ang aking fair value din na nakuha dito ay nasa 6 pesos and ang aking upside potential ay nasa 53%. And ang aking buy below ay nasa 4.26 pesos per share. Para sa akin, maganda pa rin itong kumpanya kasi continuous na nag-improve yung kanilang business, yung kanilang facilities, factory, continuous lang ini-improve yan kasi yung demand na kanilang mga produkto ay continuous pa rin itong tinatangke. Now, another stock na nahanap ko na nasa undervalued pa rin in terms of our buy ratings ay ang kumpanyang Semirara Mining and Power Corporation. So, over the years, kahit na lumago na yung kanilang share price, pero nananatiling undervalued pa rin itong kumpanya. So if we focus sa kanyang information, dito ay medyo nagkakaroon siya ng sideway na nakikita natin. So kung bakit nasa undervalued pa rin ito, no? Para sa akin in the long term, yes, nagko-continuous ng mag-turn ang ating bansa, no, sa renewable energy, pero majority pa rin kasi today ng ating ginagamit ay coal, and hindi naman yan 5 years, 10 years ay mawawala na yung coal. Hindi. So matagal pa rin yan. Matagal pa rin yung bibilangin bago ito ma-disappear. And continuous pa rin itong tinatangkili kasi mas mura at mas efficient pa rin ito. Pero yun nga, itong kumpanya ay talagang continuous din nagde-develop and talagang nagde-develop din sila na magkaroon ng renewable energy, no? Itong kumpanya. And syempre itong kumpanya ay hindi din naman basta-basta magpapa-apekto sa kanilang negative sentiment ng syempre ng mga investor nila, no? Kaya continuous din sila naghahanap ng iba pang mga pagkukunan ng revenue na nasa green energy naman. So over the years, continuous na tumataas yung revenue ng kumpanyang ito, and also sa pagbibigay nito ng dividendo ay talagang very very healthy. From 2006 ay nakakapagbigay sila ng dividendo until today. Ayan. So from 1.2 pesos per share to 2.5 pesos per share. Ang kagandahan kasi dito today ay halos twice a year na sila nakakapagbigay ng dividendo. So, malaking bagay ito, no, para sa mga shareholders din ng kumpanya. So, itong SCC ay nasa ating dividend stock din, and I think ito ay nasa ating top 1 na stocks today sa pagbibigay ng dividendo. Kasi if we look sa kanyang information, kung nag-invest ka sa SCC ng 100,000 pesos over the past 5 years, meron kang approximately 64% nakita galing lamang sa dividendo na ibinibigay nitong kumpanya. So that's around 64,000 pesos nakita dito sa SCC lamang. And meron tong average dividend yield na nasa 10.46% over the past 5 years. And also, maliban doon, itong kumpanya ay nasa undervalued pa rin as of today. Ang aking fair value na nakuha ay nasa 71 pesos, and upside potential, even na lumago na kanilang share price, mayroon pa rin itong upside na nasa 100%. And buy below price ay nasa 50 pesos per share. But you have to be very careful sa kumpanyang ito kasi volatile talaga ito. You have to be ready sa pagbagsak ng share price. Kapag ang coal prices ay bumabagsak, you have to be ready on that. And last na nahanap ko na undervalued pa rin na kumpanya ay ang DMC. Ang DMCI Holdings Inc. So over the years din, kasabay ng pagganda ng SEC, ganun din ang performance ng DMC. And alam naman natin na marami din itong pinagkukunan ng revenue. Very diverse yung nakukuha nila mga revenue dito. And over the years, from 2005 until today, continuous na lumalago ang kanilang
revenue. Indication nito na nasa healthy, tinatangkilik yung kanilang mga produkto at serbisyo ng kumpanya. Now, in terms of their dividend over the years, from 2006 din, nakakapagbigay sila ng 10 centavo and today nakakapagbigay na sila ng 48 centavo and halos twice ay din sila nakakapagbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. Ang kagandahan din dito, very very healthy yung kanilang separation to the free cash flow and versus sa kanilang dividend paid na ibibigay sa kanyang mga shareholders. So ibig sabihin, there's a chance for improvement sa kumpanyang ito. Now itong DMCI ay nasa top 2 dividend stocks din natin as of the moment. So if you invested 100,000 pesos, mayroon kang dividend income na nasa 63,000 pesos galing lamang sa dividendo na ibinibigay ng kumpanya. Imagine kung gaano kalaki yung nakukuha mong dividendo sa DMC, and very generous talaga ito sa pagbibigay ng dividend. And over the past 5 years, meron itong average na sa 10.36%. Now, kung bakit ko nasabi na nasa undervalued pa rin ito, ang aking fair value today ay nasa 29.8 pesos because sa pagganda na ng share price, performance, nagsama-sama na lahat, kaya medyo mataas pa rin talaga ang fair value ko dito sa kumpanya. And ang buy below price ko dito ay nasa 20.89%. And up until today, meron pa rin itong upside na nasa more than 100% sa kumpanyang ito. So ito yung 6 na kumpanya guys na nahanap ko na undervalued today na nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. So disclaimer, itong mga kumpanya na nabanggit natin, hindi to recommendation na bilhin mo na agad yung 6 na ito. Pag-aralan mo muna